So this basically guys ang ating motor for today. And kasama natin yung mga trail guys. Nagka-overheat itong big bike. Ambot lang ang duha ka motor, di na gyud mo andar ang duha ka motor. Nagsaon gyud. So pag Jumbo! Woo! Baka sa mataga ka dire. Ano ni? Dagat, ubos. Ataya layuan ay. Baka sa mataga ka dire.
Ha? Ah. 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 Whoa. Woo. Ligit ko, boss. Kapainit. Nainay, dili ko siya muro siya tuyo kay anak ka muro makaw kalit sa gasanga ka. Ano ba? Mo nang mukha na ko ing. Paminan mo.